Huwag kayong magmamahal ng ML player. Ang lakas magyabang, binuhat lang naman. Anong binuhat? Gusto mo buhatin pa kita? Bye-bye! Muli na to! Huwag ka magmamahal ng ML player. Malakas maglaro, pero di marunong manulo. Ayakapin mo ako. Babe. Okay na. Babe, sorry hindi kita nasuyo. Kasi, yung nanay mo una kong sinuyo. All troops deploy. First blood. Huwag kang magmamahal ng ML player. Tore lang ang kayang pahalagahan yan, hindi relasyong pangmatagalan. Ay, alam mo kahit ganyan ka, ay mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita. At least babe, Tore lang binabasag ko, hindi yung puso mo. Alam mo kahit ganyan ka, ay wala na nga iba pwedeng pumalit sa'yo. Kaya huwag ka nang magtampo. Di ka dito ka sa tabi ko dahil Magmahalang ML player. Di marunong mag-reply pag in-game. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Sorry babe, kung di ako nakapag-reply. Kasi ganito ako focus pagdating sa'yo. Sa iyong tingin, palang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin. Palakas maglaro ng ML, sa mama ko nga, di ka malang. Aku lagi cari mama mood. Anong sinasabi mong hindi malakas? Malakas ako! Ha? Paki ko sa mama mo. Siyempre, may paki ako. Kasi mama ko na yan balang araw. Huwag kang magmamahal ng ML player. Magpapaalam na matutulog na, pero ang totoo, naglalaro pa. Kimi no toriko ni natte shimaeba. Oo, nag-good night na ako kasi ang pangit mo! Kimi no toriko ni natte shimaeba. Hanap ka ng hanap ng kaduo, nandito naman ako. Hindi na ako naghahanap ng kaduo kasi may kaduo na ako! All troops deploy. First blood. Magbalang ML player. Ako mahalin mo. Ako'y kiling, kiling ng kiling.